It's me and my jowa. Wow. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Magaling kang kupal ka. Charot. You wanna play with me? So you want play with me? Ang layo, B. Kasi yung buhok ko maikli dito. Ang layo, B. Kasi yung buhok ko maikli dito. Kasi yung buhok ko maikli dito eh. What's up mga Choy? Welcome back to our YouTube channel. Kung bago pa lang kayo sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at hit the notification bell para updated kayo sa aming mga videos. For this videos, magawa tayo naman to new prank. It's me and my jowa. Whoa! So, huwag nating patagalin pa. In 3, 2, 1. Ayan na kita. Huya! Huya! Mga anak. Di ko kayang sabihin sa inyo to. Pero ako ang tatay nyo. Ano ka nasisira, ulo? Ako ang tatay nyo, anak. No. Ayoko mata pa ko po. Target locked. Kuya, Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. charot. You wanna play with me? So you want play with me? Ang layo, B. Kasi yung buhok ko maikli dito. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Kala mo hindi kita papatulan, ha? No. Montage. Ayoko mata pa ko. It's me and my jowa. Wow. Uwi na siya. Wow. Magaling kang kupal ka. Wah! Me and my jowa. Wah! Wow. Uwi na siya. Uuwi na siya. Wah! Magkahanap ng iba. Wow naman! Wow! Ayoko mata pa ko. Run. It's me and my jowa. Wow. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Uwi na siya. Gamaninda. Wow. Woo.
Will you please repeat it? Maghanap ng iba. Ano ka nasisira, ulo? Ano man eh. Target locked. Binapidli, charot. Ang layo, B. Kasi yung buhok likely dito. Kasi yung buhok ko maikli yun dito eh. Parang JOWA at HARLEY QUINN ng Galawan. Klong, halika. Charot. So you want play with me? Layo. Layo, B. Kasi yung buhok ko maikli yun dito eh. Yung mukha mo, pupulbus. Hey! Kinali ko chinundot. Oh, no, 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 no. Oh shit, here we go again. It's me and my JOWA. Wow! Bola lang yan. Uwi na siya, uwi na siya. Wow! Maghanap ng iba, maghanap ng iba. Kung anong biyaan ka naman. So, nagustuhan mo ba ang aming video? Kung nagustuhan mo, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aming mga video. Wow! It's me and my JOWA. Wow! Wala kaming JOWA. So, shoutout sa Cuizon. Shoutout pala ni aking minamahal si Clay. Bakal yan. Love you so much. Shoutout to Kerwin Salon, Charlene Gabunada, Task Force Kasaligan Station 4, Jillian Paninsoro, Shane Ferrater, Edward Bardelas, ni Jelmy Mendalano, Kuya Farouk, Ate Jelly Mendalano, o ni Choy Libra, especially thank you sa sponsor, Kandingan sa South, located at Daquet, Barilis, Cebu, Philippines. Lambi ka na guys. So, Sarap. thank you for watching
In 3, 2, 1. Bye-bye.